Hello guys, so dito tayo ngayon at ino-observe namin ang mga aso dito sa Banaue. At mukhang nag-evolve sila dahil ang kakapal ng fur nila at feel ko fat content. So binasagan namin silang ano kasi? Siberian Askal o German Askal. Askal Shepherd. Ang inalaki nito katawan nito. Kaya wag mo baka ano. Hindi maangyaman siya. Magpapanggap lang ako naring lalakad lang dyan. Pero totoo binibidyo ko siya. Ay hindi, wag na lang, baka agatin ako. Hindi din. So yan po, kita niyo yung mga dogs dito ay nag-evolve. Ano yung